Eto na, dumating na ang pinakahihintay na araw ni Jay. At ito rin ang pinakamasayang araw sa lahat ng mga OFW na magbabakasyon. Today is June 11, 2024. Late upload na nga ito guys dahil nga na-busy tayo lately. Kung napapansin nyo guys is nakasakay na ako sa Uber at pauwi na ako ng bahay. Sa mga oras na yan ay nagmamadali na rin ako guys. Buti nga kamo at pinayagan ako ng aking manager na mag-half day lang. Dahil nga ang sabi ko sa kanya ay hahatid ko si Jay sa airport. At nag-send pa siya ng message na regards daw kay Jay. At nung dumating na ako ng bahay is dali-dali na akong nagluto ng aming kakainin ng late lunch. So ang menu natin dito ay dinengdeng na may sahog na tirang isda na galing pa sa Albab Mandi. Kaysa naman masayang guys, sabi ko na isasahog ko na lang kaya sa dinengdeng ko. At sa mga hindi nakakaalam, masarap talaga ang dinengdeng kung may sahog na inihaw or pritong isda. At habang ako ay nagluluto sa kusina, heto naman si Jay at busy siya sa paglalagay ng kanyang mga dadali na damit silalagay sa kanyang luggage. Kung nakikita nyo yung isang malaking box dyan ay yun yung mga pasalubong namin na papuntang La Union. Tapos yung green na bag naman is puro mga gadgets ang mga nandoon. Lahat ay ready na, ito na lang ang kulang. At charge ni Jeremy ang kanyang cellphone pati na rin yung pang-hits niya. Fast forward, hindi ko na na-videohan yung pagkain namin guys. Dali-dali na kaming nag-book ng Uber papuntang airport. Kung marunong lang talaga akong mag-drive, sigurado na ihahatid ko siya papuntang airport. Dahil hindi ako marunong, ang ending is nakapark na lang talaga ang aming sasakyan sa may covered parking. At binigyan pa talaga ako ng instruction ni Jay. Ang sabi niya, once a week is paaandarin ko daw ang sasakyan and leave it for 5 minutes. Ganon din ang AC guys, i-on ko daw siya tapos pag 5 minutes tapos na, mag-insiguraduhin talaga na ilak na mabuti ang aming sasakyan. Tinanong ko nga rin siya guys kung lilinisan ko, sabi niya hindi daw, hayaan ko na lang daw na ganyan. Tapos pagdating daw niya, siya na lang ang magpapa-car wash. Eto nga at nasa bungad na kami ng Hamad International Airport departure area. Sa bago namin nilipatan na bahay is napakalapit lang talaga ang Hamad International Airport. At kung makikita mo ang Uber rate is more than 10 real lang. Eto nga at nakarating na kami sa aming destinasyon. Mapapasana all ka na lang talaga sa mga nakikita mo na paalis ng bansa. Ang sabi ko kay Jay is mauna na siyang bumaba. Eto nga at kinuha na niya ang kanyang jacket, pati yung color green na bag na nandyan yung mga laptop at yung mga cellphone na pinagbibili namin. Kumuha na nga siya ng trolley para doon ilagay ang box at ang kanyang luggage. Buti ka mo at hindi ngayon siksikan or else mahihirapan na naman talaga sa pagpwesto ng trolley. Kung mapapansin nyo guys is ganyan lang talaga kaliit ang kanyang luggage. Yan din yung daladala niya last time na nagbakasyon siya ng Pinas. Tatadyahin nyo yan guys is wala pa siguro ng 10 kilos. Hindi siya tulad sa mga ibang OFW na nagbabakasyon na marami talaga silang daladalang luggage. So yung box na binuhat niya is napakagaan. Wala pa yatang 25 kilos. Dahil Qatar Airways ang kanyang sasakyan may 45 kilos na para sa kanyang baggage at 7 kilos naman para sa kanyang hand carry. Dahil nga wala pang 10 kilos ang kanyang maliit na baggage, sinabi ko sa kanya na sayang naman ang kilos na nakalagay sa kanyang ticket. Sabi ko sa kanya, bili tayo ng maliit na box para yun ang dadalhin mo papunta sa amin. Share ko lang guys na ang laman ng box is sa mga damit ko na pinaglumaan at syempre mga ibang bagong damit na din para sa mga kapatid ko, tapos yung mga pinaglumaan na damit din from Jay at kunting kitchen appliances na gagamitin ni Kuya pag nag-boarding na siya papuntang Baguio. So hindi siya katulad ng mga ibang boxes na may laman na shampoo, lotion, sabon, Colgate at marami pang iba. Pati nga chocolates guys, walang laman yan. Di bali guys, pag ako ang nagbakasyon, sisiguraduhin ko naman na mabibigyan ko kayo. Malaki man yan o maliit, basta galing sa aking puso ay okay na sa all right. Siya nga pala guys, nakapag-online check-in na pala dyan si Jay. Mapasok kami kanina sa unang station is sabi ko sa kanya is hindi na kita maihahatid sa loob. Kasi nga last year may experience na kami na hindi talaga kami pinapasok sa loob. Kung sino lang yung aalis, siya lang papasok. Pero this time, nagulat nga ako guys kasi pinayagan naman ako na makapasok sa loob. Pero bago yon, kinakabahan na talaga ako baka ako ay biglang sitahin or paalisin. Hindi pa naman ako ready sa mga ganyan na style. Nung nakapasok na kami guys, is dire-diretso na kami sa counter. Yun nga lang at may nakita na naman ako nag-check. Feeling lang. Kaya nga dito sabi ko kay Jay na mauna ka na at susundan na lang kita. Tapos sabihin na lang natin sa nag-check na hanggang dyan lang talaga ako. Mapapansin nyo guys is wala pa masyado na mga nag-check-in dyan. Lahat ng mga counter na nakikita nyo is bound to Philippines. At ito naman ang makikita nyo sa opposite side. Napakaluwag ngayon at hindi crowded. Wag na magtaka kung bakit best airport ang Hamad International Airport, Doha, Qatar. Dahil unang-una maluwag, malinis, systematic,
at napakabilis lang ang proseso. Kung dati-rati ay mailap sa camera si Jay pero ngayon at bumigay na siya. Bibili nga ng bagong sapatos. Ano dito sir, walang hindi bagong sapatos. Pinanato yun. Sinasabi ko. Kaya lang ka kasi pag pumipili ako eh. Narinig nyo ba guys kung ano ang sinasabi ni Jay? Siya lang daw ang pauwi na hindi bago ang sapatos. Aba, sinisipa niya ako kung bakit daw hindi siya nakabili, nakikialam daw ako. Paano naman kasi yung gusto niya, ang pangit-pangit ng style. Kung kanina nakapila lang kami doon, ngayon is nandito na kami malapit sa counter. O diba? Sabi ko nga sa inyo guys, na napakabilis lang talaga ang proseso. I'll put ha. All check-in. Only one hand carry. Mr. J. Monta Yeah. to Manila at 6:05. Uncured. Because all 45 kilos, but it's very light. This one is 65. Next time. So 2 bags you have on me. Yes. Can I have a tag as well? Tag. Name, yes. Yes, is everything. Ah, okay. And then what's inside this box? Ano itong laman nito? Oh. This is for mobile number 33613-190. This is active one. Buti pa siya, memorize niya yung mobile ko. Naman, 33613-190. Ikaw hindi mo memorize. Binasa niya dong. Okay na na to. O diba, lahat ng tinatanong ni ate ay ako ang sumasagot. Pasensyahan nyo na guys kasi feeling na naman ako dito. Kunting paalala lang sa lahat ng mga kababayan natin na pauwi ng Pilipinas. Na bago kayo makarating dito sa counter ay may nag-check muna. Tinatanong lang naman niya at ang kailangan mong ipakita ay ang iyong e-travel na QR code. Lang naman ang kailangan, pauwi mo ng Pilipinas, dapat may e-travel ka, tapos ang passport mo, ticket, at Fragile. saka yung QID mo. That's okay. Yes. What's for dry sticker on it? Yeah, you can put in here. It's okay. For dry. Only handy bundle with care. Of course. but nothing breakable inside. So I will put for dry. Yeah, it's okay. No worries, huh? Yeah, it's okay. Thank you, Miss. Anything else? Can you get this bag? Really quite strange. Perfumes or any shop items? Nothing. Only mobile phones and laptop and charger. It's okay. That's all. All electronics. Yeah, it's okay. That's a love here, but it's okay. Hand plug inside. Yeah. Enjoy me. Yung ano mo. Mr. James, this is your boarding time. For your gate number, check later on the screen and on the gate house 20 minutes before departure time. Okay, sir? What time? Time the boarding start this time, 5:05, and it will close 20 minutes before this time. Okay, sir? Enjoy your flight. Thank you so much, madam. Alright. Ayun. Nung nakuha na niya ang kanyang boarding pass is dapat nga papasok na siya sa immigration pero sabi niya wag muna daw. Ang person parang ayaw pa yatang pumasok. At nung pumunta siya sa comfort room, heto naman at tumingin ako dito sa my flight information. At sadya naman talaga na nakakamangha itong nakita ko. Can you imagine? Napaka high-tech naman na basurahan ito. At heto na nga ang last and final checking. Ayan si Jay ay papasok na siya guys sa immigration. So ang feelings ko dyan ay hindi ko na maintindihan. Napilit ko talagang tinatago yung pagpatak ng luha ko. At yan na yan guys, nakapasok na siya at nagbabay na rin siya sa akin na hindi na nakuhanan. At nung tuluyan na siya makapasok at hindi ko na siya makita, heto na at bumaba na ako papuntang metro station. Grabe na talaga ang bigat ng dibdib ko dito kasi gustong gusto ko talaga itago na wag makita ng mga tao na ako ay umiiyak at pero pilit naman talaga no lumalabas ang luha. Heto na guys, hindi ko na talaga kayang pigilan ang pagpatak ng mga luha ko. Buti ka mo at kunti lang talaga ang dumadaan dyan. Yung mga
iba na nakakasalubong ko is natingin talaga sila sa akin. Alam mo ba yung feeling na akala mo is sanay ka na pero pag nandiyan na is hindi mo rin talaga kaya? At tila ano-ano na ang iniisip ko dyan guys na dapat sana is pareho kami or sabay kami na uuwi. Yun nga lang kasi guys is may dumating na opportunity sa akin kaya ako na ang nagsakripisyo at binabuti ko na maiwan na lang. Kaya kung sakripisyo at pagtitiis lang naman ang usapan, pwede kong ilaban ang aking sarili. Sa mahabang panahon na nandito ako nagtatrabaho sa ibang bansa, punong-puno na ako dyan. Kailangan kong gawin ito para nga sa ekonomiya na sinasabi nila. Di bale, balang araw, pagdating ng panahon, lahat ng mga ito ay matatapos din. At kung nakamit ko na o natapos ko na lahat ng mga goal ko sa buhay, is masasabi ko talaga na worth it. Kaya para sa mga OFW na tulad ko na nagsisimula pa lang, pues huwag kayong susuko sa lahat ng mga hamon ng buhay. Sadya talaga na napakahirap magtrabaho at mawalay sa pamilya. Isipin mo lang na ginagawa mo lahat ng mga ito dahil may pangarap ka para sa iyong pamilya. Gawin mo lahat yon na inspirasyon. Di mo mamamalayan na karami ka na pala ng taon na pagtatrabaho sa ibang bansa. O hayan, kung saan-saan na nakarating ang ating kwentuhan. So heto na guys at nakarating na ako dito sa loob ng metro station. And this is my first time talaga na mag-metro galing airport. At bago pala ako makarating dito sa metro station is marami din akong pinagtanungan. Ang tumatakbo sa aking isipan sa mga oras na ito is didiretso nga ako sa metro station kung saan nandun yung dati naming bahay. Pupuntahan ko si Philippine Store dahil may bibilhin ako. Kung nakasubaybay ka sa aking channel o sa aking mga videos, well, kilalang kilala mo na ang Philippine Store doon sa may Binmamud. So nandito na nga tayo sa Binmamud Metro Station. Na-miss nyo rin ba guys ang lugar na ito? Well, kasi ako na-miss ko yan guys. Ang nakikita nyo is ang Lulu Binmamud. So ang una kong pinuntahan is itong pharmacy nga dahil nga bibili ako ng aking gamot. Nakatara pa kami dito, ang pharmacy na ito is nasa baba lang ng aming building. Pagkatapos, ito nga at pupunta na tayo dito sa my Philippine Store. O yan, na-miss nyo yan guys, no? Diba? So, napakalapit lang talaga ang mga bilihan dito. Kumpara sa aming lugar ngayon, wala nang mga ganito. At yan lang naman ang pinunta ko dyan sa Philippine Store. Gusto ko lang kasi bumili ng sutangon which is hindi siya available sa mga market na pinuntahan ko. Tapos, syempre, mawawala ba naman ang ating sunscreen or sunblock. Katapos ko ng Philippine Store, heto nga tumawid ulit ako sa same building namin dahil nga bibili sana ako ng aqua flask na gagamitin ko sa aking office. So, ito na lang yung mga aqua flask na available sila. Tapos parating pa daw yung mga iba nilang stocks. At nung nakapili na ako guys, tapos kung sabihin ko kay ate kung tumatanggap sila ng card is hindi daw, nasira daw ang kanilang POS machine. Kaya ang ending nga, kaya minabuti ko na talaga na uuwi na lang. So, anong oras na dyan guys? Hapon na pero tirik na tirik pa rin ang araw kaya sobrang mainit pa. At nung pauwi na ako guys, heto naman ang mga videos na pinasisend sa akin ni Jay. Heto nga at nagkita na sila ni paring Yellow Bear sa loob. At mapapasa ng all ka na lang talaga. At syempre hindi naman siguro kumpleto pag hindi ka nadaan sa may duty free. Tumawag siya sa akin nang wala sa oras dahil gusto niyang ikwento kung ano yung mga pinagdaanan niya dyan na nakakatuwa. O diba, updated? Minuminuto talaga ang pagsend niya sa akin ng video. Hayan at papasok na sila guys. Gaya ng lagi kong sinasabi, ito na yung talaga yung pinaka the best na moment para sa mga umuuwing OFWs na sobrang excited ka na finally makikita at mayayakap mo na yung mga pamilya mo. Tapos makakain mo na lahat ng mga gusto mo. So hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Bye!